Good morning guys! Good morning mga kabayan sa amang panig ng mundo. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy na nanonood, sumusuporta sa aming channel. Maraming salamat sa mga nag-subscribe, and huwag niyo pong kalilimutan na mag-comment down below at i-click yung notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos po namin. Andito na naman po kami sa isang panibagong araw. Papasok po kami sa trabaho. Webes na po. So, rest bukas. rest day na 2 days. Ako lang pala yun. Ako may pasok ng Sabado. Biyernes lang yung rest. Friday lang kasi yung off nila. So, yun. Shout out nga pala kay Hitober. Yeah. Nag-response siya sa comment ko. Mas God bless lang sa mga tropang bukid. Fanatic niyo po kami. Solid fanatic. Pati na rin kay Sogo Trading. Ayo. In-art niya yung comment ko. At saka kay Kuya. At saka kay Boss Richard, shoutout po. Nag-response din siya sa comment ko. Pati na rin kay Kuya Bong, Fat Boys. Maraming salamat po sa support. Maluwag ngayon ang daan Walang traffic pa. Tsaka yung sa matalik kong kaibigan na nasa Negros. Shoutout po kay Duragon. Alfonso, balik ka na. Duragon! Ano Sa na? summer na, maraming trabaho ngayon. Bakbaka na naman kayo. Baka na naman. At saka sa tita ko sa Cavite. Auntie Merly, hello. Merly, shoutout po. Kumusta po? Sa aming mga anak, yun pa rin. Sa aming mga anak sa Cavite at saka nasa Samar. Kay Sarah Joy, kay John Paul, kay Danda. Kay Kumusta Norman. kayong lahat? Kay Manman. Kay Esyos at saka kay Giselle. Sa aming apo na si JD na pogi. Hitamon mga kababayan ha, Borongan City, Eastern Samar. Mga taga-Hindang, kumusta ka mo dida? Mga waray-waray. Mga igkasi na mga waray-waray, himanay-warayain na. Yun, shoutout kay Manay Waray. Salamat sa support. Salamat pala sa mag-asawang Alona at saka kay Rod. Salamat sa support. Negros din pala yun sila, no? Ilonggo yan sila. Bacolod? Siguro, hindi ko alam. Ito na naman tayo. Magcha-chacha na naman tayo. Tara, saglit lang yun. 8 hours is not too long for a day. Sana makahabol ka lang mamaya. Sana makaabot kami mamaya. At yun, traffic po ngayon. So yun, ayan. Ano ba to? Andalus Petrol Station. Ramadas Ayan siya. Ito ang Ramadas. Hindi pala pa. Muntasa. Punta sa signal pa lang yan. Bawal nating itutok sa sasakyan kasi may mga makikita yung kanilang plate. Mahirap mag-edit. Napakakalmado ng Kalawakan. Wala pang nagbabadyang sandstorm at wala pang nagbabadyang ulan. Tatagulan na. Uulan na dito kasi malapit nang magpalit ng Lima. Mainit panahon. na eh. Oo, painit na kasi. Kaya yun. Mga Marso siguro. Siyempre.
Quezon Blue. Ayun ang Burger Tower. Nasaan ka na, Onyok? Ayan ang Burger Tower. Lagi nadadaanan niya. Araw-araw yun ang nadaanan namin. My God. I miss you there. Pero sarado na sila. What to do? Ay. Saan tayo? O yung toner pala. Huwag mong kakalimutan. Akin na. Abutin mo nga sa likod. Para hindi ito makalimutan. Sige na, doon na lang. Mahirap. Hindi mo Kung kakalimutan, ibabalik mo yan, bahala ka. Pan-deliver ko yan mamaya. Dito lang yan sa ano, Al-Nasser. Siya trabaho din, nagbabalik aking bulad. Ngayon, kuan, log na maalat. Bisan lano nga igbaralig, yung babalik nam din. Nagiinagululog pag inarado. Ambot lutak na nga nin ada. Lutak na ko na nga pinayatak. Nga da yan na di pa nalulutak. Ambot kung saan kamihin mag-harvest niya yung pinayatak, yung inarado. Yung palang nakita namin kahapon sa vlog ni Kabisnes, si Kuya Noli ba yun? Kuya Idel TV, mag-iingat po kayo kuya, huwag kayong susuko kahit na ano pong mangyari, kahit na ganyan ang nangyari sa inyo, keep on going, huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Marami pa pong pwedeng magawang paraan kahit na po ganyan ang nangyari sa inyo. At pag may pagkakataon, nandito po kami para sa inyo. Salamat po. Support po kami sa inyo. At huwag po kayong mag-alala. Maraming mababait ang puso ng mga tao na pwedeng tumulong sa inyo. Shout out sa aming mga kapatid sa Hindang, Borongan, Eastern Samar. Nanonood din po sila kahit papaano. Sa aming kapatid na nasa Valenzuela ay napag-ininom dito, mamatay. Ay pag-inura-ura. Graduation na. Mamu Joel. Kumusta ka mo dida? Kaya Ate Laika. Ate, at saka kay Baby Fritz. At ayun na. Traffic na naman. Ito na lang yan, dalawang signal. Kanina ko pa hinahanap ang cellphone ko. Katangan. Hanap ako nang hanap sa cellphone ko. Sabi ko nasaan na. Yung pala hawak ko. Ginagamit ko pang video. My God! Ang hirap ng tumatanders na. Umaw na umaw. Wow. Pag inagol na gadlahin nga ni. Madali na nga di makapitan. Ngayon man. Pag may nakarawod na lahin. Diga. Buti la. Uy, Padi Bimbo. Kumusta ka na, Padi? Ay, shout out kay Padi Bimbo. Nanonood din siya. Tagay-tagay na kita, Padi. Mahidlaw na bawo. Mauhaw na yun. Happy birthday kay Ruel! Kapud! Birthday niya bukas o ngayon? Ayun. Ngayon. Shout out mo. Shout out sa aming pamangkin. Noy, happy birthday! Happy birthday.
God bless and mag-iingat palagi. Sana kalbo lagi. Ay, Ay, sana magkabuhok ka na. Kabuhok pala. Kaligtan na lang kita unina ngayon. Di nga ni buwas. Makanto kita C-line. Kapunta na ni Ruel buwas. C-line. Adi na hitak kuan. Yala. Trabaho. Tagalog na yung oray sa Tagalog. Kita-kita lang ay kita nga how urunin na. Kita-kita pa tayo ulit. Huwag niyo pong kalilimutan na i-click yung subscribe at saka notification bell para updated po kayo. Maraming salamat po. Kita-kita Hanggang po dito tayo. na lang po, mga Hanggang dito kabayan. na po muna. God Bye-bye. bless po. Salamat.